Tara. Sakay ka na? Sige mo. Sir, thank you. Sir. Ha? Sakto lang. Lakas. Solid. Solid, grabe. 2007 GSX-R 750. Naka Tokiko brakes. Ganda ng brake na ito, kahit hindi ABS. Solid.
napakagaan niya. Akala ko nung una mabigat, tapos nung nasakyan ko na, ang gaan na, ang baba. Iba yung seat height niya kaysa sa ibang super sports. Ito nasa baba lang, 31 inches nga lang ata yung seat height nito eh. ZH2 kasi nasa 32 ata yun. Rebang solid. Sa tenga, gago. Tayo dito. Matinli.
Solid to gamitin, GSX-R. Shoutout sa'yo, Kurt. Shoutout sa'yo, Kairi Moto. Naka-radar, lupit na. May national ba sa taas? Wala. Okay. Solid. Lakas nung naka-radar ang puta.
Sarado ba? Saan tayo? Sa court? Dun sa may kila kay Jeric? Oo. Oh, sige. Ang bilis mo nga ba, oh? Ilan ba dapat? 12.